Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Dito na naman tayo guys. Kantahan na naman ulit tayo guys. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, pakiclick lang yung subscribe button and click the notification bell para updated pa kayo guys sa mga ipapalabas ko pang mga videos. Here we go guys for my new song cover.